Hi guys! So, paano ba gamitin si comment picker sa ating YouTube channel? Kung ikaw ay mahilig magpa-game sa iyong live stream, ito ay para sa iyo. So, here we go. Go to Google. Then search comment picker. Then click YouTube random comment. So ito po ang itsura ng comment picker. Makikita nyo dyan ang YouTube URL. Filter comment based on specific text. Then get YouTube comments. Sa YouTube URL, dito nyo po ilalagay ang link ng video na mapipili nyo. So, go to Google again. Then, search youtube.com. Then, search nyo yung YouTube channel na gusto nyong kuhaan ng video link. So, pag nasa channel ka na, mamimili ka ng isang video na gusto mo. So, ang napili ko ay itong Funny Dog Moments. So, paano mo makukuha ang link? Pupunta ka sa Share. Then, Copy Link. Then, balik tayo sa Comment Picker. YouTube Random Comment. Then, go to YouTube video URL. Ipe-paste natin dito yung link kanina na kinapi natin. Then, click Filter Duplicate Users and Filter Comments. Then, enter your magic word inside the box. And I choose Funny Dog. So, pwede kayong gumamit ng hashtag followed your magic word. Nagtataka ba kayo kung para saan ang magic word? Dahil lahat ng magko-comment sa video na napili nyo na merong magic word na funny dog ay automatic na papasok o mapipilter comments sa ating comment picker. Then, click Get YouTube Comments. And after that, click Start. So, here we go. We have a winner. Kung gusto nyong baguhin yung video na napili nyo ng una, copy-paste nyo lang din ang link dyan sa taas. And then, baguhin nyo yung filter comments dyan sa box. Then, get YouTube comments. And then, start again.